Wow! Dark mode! Sa Facebook app, nawala. Total darkness. Ayun guys, ngayong araw is ituturo ko naman sa inyo kung paano ma-activate ang dark mode sa Facebook app sa iOS. So guys, kung makikita nyo, di ba? Dark na dark talaga lahat. Okay siya, no? Ayos, di ba? So, ang unang step natin is pupunta tayo sa settings. Click mo yan at pumunta tayo sa general. Click nyo yung general. Tapos, click nyo naman tong accessibility. Tapos, ito namang display accommodations. Ayan. Tapos, click naman natin invert colors. Tapos, pipiliin natin Smart Invert. Boom! Dark mode. So, ayun lang guys. Ayun yung mga steps niya. Kung paano siya magiging dark mode. Sundan nyo lang yan. Lahat ng ginawa natin dito. Huwag nyong kakalimutan mag-subscribe para sa mga videos na ganito. Nawala. Bastos. Talagang dark mode na literal, eh, no?